Pero naka-live na daw po ang broadcast. Nakakaloka na. Sandali lang po. I just want to share this first. Kahit sabihin na ayun, wait. Naka-live na daw po ang broadcast. Alright. I just want to share this first. Kahit sabihin na ayun, wait. Naka-live na daw po ang broadcast. Alright. I just want to share this first. Good afternoon. Kumusta po kayo? It's a rainy afternoon where I am right now. I can really hear the raindrops, strong raindrops on top of my roof. But this is quite the phenomenal day because just this morning we proclaimed and crowned our new Miss Universe Philippines. More than the responsibility of representing our country in the next edition of Miss Universe, the newly proclaimed winner should also be at the helm of looking at the brand of Miss Universe and widening its reach, because the branding of Miss Universe has really been upgraded this past number of months, especially during the lockdown, that we cannot just crown someone who's there for her beauty. We need someone who's there for her beauty, her purpose, her passion, and her plans of becoming both an inspirational and aspirational woman to all young Filipinos, not just young ladies, but all the young ones who will look up to her. So, well, obviously, you all know by now that Rabia Mateo of Iloilo, a first-time national pageant joiner, won the crown over the other favorites. Actually, interestingly, the first and second places were won by two first-time national pageant joiners, Rabia and Bella Ismael of Parañaque. This is their first national pageant, so people are giving me comments like, wow, ang swerte, first time pa lang sa national pageant, nakuha agad ang crown. Well, what can we do? That's fate. Yun ang sinasabi natin sa pageantry. If you are destined to win a title or a crown, then it will happen. But of course, yung destiny doesn't dictate everything just like that. Kailangan din kasi syempre pagtrabahuhan mo. You have to work hard for it. You have to earn your stripes in order to actually move up and be considered as a potential winner. And that is something that Rabia was able to prove to everyone. Um, Even during the preliminary Q&A. She may not be the best during the preliminary Q&A, but in any pageant, importante yung consistency talaga. If you're consistent and you're consistently up there, then you can manage a decent performance. Guaranteed na yung decent performance. In her case, parang yung sa kanya is in an ascending order. Kaya when she finally won in the end, it wasn't really hard to accept. So, join us this afternoon as we do a recap of the finals of Miss Universe Philippines 2020. Hindi pa muna tayo mag-focus kay Rabia for today because ang next episode natin, doon tayo mag-focus kay Rabia because she will be our exclusive solo guest for November 1. But this afternoon, let's do a review, a recap of Miss Universe Philippines 2020. And to join me this afternoon is my Saigon-based technical director here at Pageantry Norms. Welcome naman po natin si Gerard. Gerard, please join me here. Hello. Hello, Gerard. Oo, say hi to our viewers this afternoon, Gerard. Hello po. Good afternoon to all the viewers ng Pageantry Norms and the Philippine Pageantry. Yes. Kumusta? Ano nangyari na?
Aba, para namang hindi ka nanood nung telecast kanina. Oh, Ang mm, sarap-sarap niyang panuurin noong I was actually moving back and forth between the TV mhm, and the sa Empire.ph. Kasi um, sa TV kasi malinaw siya pero hindi HD. Gusto ko talaga mm, yung high definition. So whenever I would move to my room where ipinapanood ko siya sa phone, talagang ang linaw-linaw, ang sarap-sarap niyang mm, panuurin. Kaya masaya ako. mm. Ikaw, masaya ka ba nung nanonood ka, Gerard? Ako naman kanina yung experience ko, I wasn't able to get in kasi parang nagka-crash yung site. So, parang ang ginawa ko, naghanap ako ng link online, baka may mag-share or may nag-share. So, ang Mhm. ginawa ko, going to Facebook and then I go back din dun sa Empire, dun sa website kasi nga ang ganda nung texture nung picture. Mas ma-appreciate mo Yes. yung viewing experience kasi parang nandun ka talaga. Oo. So, ayun, parang yun yan, nagka-crash yung site. At na-experience natin yun before, di ba? Yung mga pa nag-upload sila ng bagong ring light series. Parang Oo. pag pumapasok yung volume ng viewers, hindi ganun agad Hindi pumapasok. kinakaya, hindi Exactly. kinakaya. Exactly. So parang Oo. what I did was, I just looked for someone or, syempre, sa pageant community, sa social media, sa Facebook, may mga nag-share ng mga links. Dun ko parang pinanood at well, okay naman din po yung experience kasi parang yun nga, basing it from what I've seen a while ago, parang ito na yung parang ano yung summary nung nangyari nung mga nakaraang tracks. Like nung 23rd, yung swimsuit and evening gown, and then Oo. yung Q&A. So parang somehow, meron ka ng idea. Parang ang kanina, I'm not really after the visual na. Parang I just want Mhm. to hear them talk. Kasi they were given like, di ba, the 16 girls, and then gusto ko na lang siguro silang marinig instead of seeing them. Kasi nakita na natin silang lahat eh. So, Oo. Pero naluloka ako, Gerard. Diyos ko, ang mga comments natin, yung sa intriga muna agad. Ano naman po muna, medyo miya-miya naman po natin. Hindi naman opo. po kami makapagbigay talaga ng comment na malinaw sa mga... Pero shout out po to all our viewers this afternoon. If you have a question, wag naman po yung medyo masyado mainit na question muna kasi mahirap naman po na yun nga mga pageant media colleagues ko sa mga TV networks, they were calling me earlier, Gerard, and they Uh-huh. were asking me already, sabi ko, hello, para namang nasa Baguio City ako. Inaharap ko nila naman ako sa Manila, just like you. I cannot Uh-huh. really comment on things like that. Pero mamaya natin pag-usapan yun. Minsan daw, naluloka ako. Yun ba naman agad ang ating uunahin? Hindi kasi Pag-usapan natin syempre, yung... ayan, sige, sige, Tito Oo. Norman. Pagsimulan mo Pag-usapan na. natin muna ang yung pageant itself. Alam mo Okay. kasi ako, natutuwa ako because the minute na nag-start yung telecast, yung Miss Universe feels, kitang-kita mo talaga, kumbaga, ano MU na MU talaga ang ang feel mo dun sa mula sa opening. Ang gaganda ng mga drone shots na ginawa tapos nung biglang nagsalita na si Shamsi parang to signal the opening of the show itself. Um, Natuwa ako because doon na nagsimula yung intro na nung uh, performance, si song Mhm. performance ni Jessica Sanchez. I'm not Mhm. sure what the exact title was, parang Into the Universe, parang yun yata Yes. title, parang Into the Universe. Oo. Na, Something upbeat, no? Upbeat yung kanta ni Jessica. kumbaga it's something that's so her. Talagang Mhm. ganoon yung kanyang mga kinakantang mga music. And natutuwa ako because actually, yung recording na ginawa ni Jessica, sa States siya nag-recording. So, Mhm. pinadala na lang dito yung video of her actually recording the song sa US. And it was edited together with the candidates na walking around Baguio City. Mhm. Nakatayo sila. Para ba nakatingin sila sa langit and looking at the horizon. Parang look at the universe. Nakakatuwa na ang one thing really na na-appreciate ko with the program earlier was
ang ganda-ganda ng promotion ng Baguio City. Yes. Kumbaga, I'm sure matutuwa talaga si Congressman Eric Yap at saka si Mayor Benjamin Magalong dahil solid ang promotion ng Pilipinas. Hindi ba yung parang nagbigay lang ng mga tatlo, apat na slides? Hindi, talagang parang bawat segment na pinopromote ang Benguet and Baguio City, parang it's as long as one song. Kaya talaga Mhm. makikita mo ang Baguio City in its natural beauty. Both Mhm. yung urban parts at saka yung nature talaga Yes. ng Baguio City. Tapos biglang pumasok na yung mga babae and ang in stage na ginawa. Ay nako, before anything else pala Gerard, I want to give kudos to Direk Robbie Carmona dahil um, ang linis-linis na talagang gumawa ng production in spite of the limitations na kinaharap niya. Kasi Uh-huh. remember Gerard, ang original plan talaga noon was yung finals doon na gagawin sa Baguio Convention Center. Mhm. Pero of course, syempre, it might entail some issues sa health and safety. Kung dadalhin mo pa lahat ng mga candidates dun sa Baguio Convention Center, when in fact, nakagawa na naman sila ng stage for the preliminaries dun sa Cordillera Hall ng Country Club. So So meaning, sa ito pala, yung pala, nagkaroon ng final changes. So, instead na gawin siya sa Cordillera Convention, it was staged sa Country Club. Cordillera ng Baguio Country Club. Kumbaga parang Okay. ano na, parang kasi imaginein mo to, Gerard. Uh-huh. Let's say doon nila gagawin sa convention center. Biro mo itatransport mo pa lahat ng mga girls na yung mga Oo, gamit tama. nila Oo. doon. So magkakaroon pa ng ano doon ng public exposure na, Oo, na tsaka at saka dito yung ingress tsaka egress ng mga gamit. Tapos based exactly. from doon sa nakita ko sa social media ng mga girls natin, ng mga Miss Universe Philippines candidates natin, parang from time to time nagsaswab testing sila eh. Alam mo yun? Actually, Gerard, they get swab tested every 5 days while in Okay. Baguio City. Kasi Okay. nga parang imaginein mo, para bang lahat sila they're inside this imaginary bubble Mhm. wherein hindi ka pwedeng basta-basta pumasok at lumabas doon sa Bubble. para may perimeter na dapat doon ka lang talaga Mhm. mag-stay kasi the minute you step outside of that perimeter, there's the possibility already na kumbaga, hindi na masasagot yung safety mo kapag ganoon or Oo, yung health mo tapos pag ganoon. finals na. So parang delikado pa dun sa mga girls kasi the more they are exposed, yung chances or possibility na ma-acquire nila yung virus, no? Siguro Oh, pero parang ganun. Diyos ko, Oo. Gerard, naloka naman ako sa ibang comments dito. May nag-comment pa, Ano daw? gusto ko po ng boyfriend. Ay, Diyos ko, para ba naman akong hanapan ng boyfriend? Wala nga po akong love life for the longest of time during lockdown. Kaya Okay. wala po kami provide na boyfriend yan. So, again, balik tayo dun sa production ni Direct Robbie Carmona. Um, Somehow Mhm. maiisip mo, fresh pa rin sa mind natin na she's the one who did yung finals ng Century 2 na Super Buds just almost Mm. 2 months ago. Pero dito, Okay. nag-push pa siya further. Kasi nga, if you will notice, tong photo na to, Gerard, if you'll notice, the stage is a giant letter U, which Yes. stands for universe. Yes, So, yes. um, yung pagkaka-arrange ng mga LED walls sa likod is in such a way that ang linis very seamless kapag naglagay sila ng isang very panoramic photo doon. Mhm. Napaka-seamless ng dating kapag lumabas na dun sa mga LED walls na yon. Mhm. And ang maganda dyan is the stage looks so big. Pero Yes. actually, ang malaking nakatulong kasi dyan, Gerard, is the fact that ay, teka muna, naloka naman ako sa isang nag-comment, distract ako. No, dito Norman, kahit si Mario Garcia lang po ang Christmas. Diyos ko po, Lord. Mario, kung nanonood ka, sumagot ka, pero hindi ko masasagot si Jeron o Shana. Naku, si Super Mario Garcia pa, Diyos ko, Lord. Okay?
Na-distract lang po ako. Now, ang maganda kasi dito is, kasi nga since wala ng audience, wala ng mga Mhm. spectators inside except the judges and the production team and the candidates, the entire size of the Cordillera Hall at Baguio Country Club, nagamit nila talaga. Nagamit Mhm. nila. Hindi na yung tipo pang, okay, kalahati lang po magagamit nyo because the other half will be for the audience. Ito, nagamit nila yung entire hall itself para sa isang malaking stage. Kaya kita mo, ang ganda naman talaga ng kinalabasan. Yes, correct. Ang ano lang, ito very, very, very tiny comment ko lang naman ito na sabi naman, napakarami ko naman daw napupuna. Yung choreography nila dun sa simula, maganda naman. Na ano lang Oo. ako, naguguluhan lang ako pag yung dumating sila sa part ng choreography na parang nakukuryente yung kanilang mga shoulders na gaganon bigla. Kasi pag hindi Ah, sabay kuryente ganon, parang medyo na-distract akong konti. Pero masaya ako. Ako, ang dami na naman po natin kailang i-shoutout dito, Gerard, na loka ko. Hello, Charlene okay. Pagay Rosco. Naku po, may mga ano na naman dito, may mga nakaka-intrigue po mga tanong, naluloka ako. Anyway, muli ulit tayo na recap po ginagawa natin ngayon. Gerard, Oo, Ian, relax lang, relax lang. stick to this photo. Kasi natutuwa ako, Okay. ito yung swimsuit segment ng Mhm. finals. And hindi tayo binigo ni Fern One doon sa ginawa niyang swimwear na mayroong katernong couture jacket. Actually, alam mo, to be honest with you, Gerard, ang tagal ko nang alam na ito ang susuot ng mga girls na nahimik lang ako talaga ng bonggang-bongga. Mm. Kasi I haven't been in touch with the people in Dubai as well. Pero of Mhm. course, siyempre, I promised to them that I will not um, give any spoiler as to what the girls will be wearing in swim Will be competition. wearing. The only clue I gave my readers before was that mayroong swimwear at mayroong jacket. Yun lang. May Mhm. swimmer at may jacket. Ikaw na bahala mag-interpret kung ano yung mayroong swimmer at mayroong jacket. Sa Mhm. swimwear, pwede silang pumili ng one piece or two piece. Yun lang. Pero other than that, wala akong mabigay. Hindi ko talaga ma-detail. Basta ang Mhm. alam ko is that yung swimwear is traditional, but yung Mhm. jacket ang couture. Eh, talaga Mhm. namang couture and jacket different. Oh, ang Oo. ganda-ganda. Sure, Mhm. ang saya-saya ng mga top 16 when they stepped out on stage na. Ikaw, anong say mo doon, Gerard? Napansin ko yung mga cuts. Ang ganda ng cuts ng mga swimwear kasi parang mas lumabas yung hulma, yung shape ng mga girls. At saka parang binilang ko siya parang every 4 nagpapalit ng swimwear. Parang batch 1 ito, batch 2. Pero parang hindi yata nasunod. Ewan kung paano yung pattern. Ay Basta ang nako, napansin ko lang yung mga... Basta magugulat. yung Teka, na-assign... shout out muna tayo. Meron maraming shout out dito. Stan Reyes Cirilla, shout out. Hi Christopher, I'm fresh daw. Yes, ano lang po, bagong paligo lang siguro. Okay, anyway, balik naman tayo sa swimsuit na yan. Okay. So Gerard, yung swimsuit nakita ko parang... Ano po, Tito Norman? maniwala ka man o hindi, dalawang variation lang yun ng swimwear. Oo, Okay, yun nga dalawa lang eh. yon. Yung Dalawa swimwear lang. na one piece, tsaka yung swimwear na two piece. Ngayon, Mhm. if you will notice, si April Smith lang ang may Yeah. pinakakaiba. Oo, kasi ang Oh, ginawa niya, pinagpalit inekis lang niya yung niya. strap, Oo. inekis lang niya yung strap na bumagay sa kanya. Actually, bagay na bagay kay April yung Oo. pagka-ekis noong. Parang nilagyan niya ng twist. So parang sabi ko, akala ko may variation yung design. Well, in fairness Oo, naman, Tito Norman, parang nag-swap or nag-fit yung design ng bawat swimsuit dun sa body type ng girl. Yun yung Diyos ko, napansin ko. pero alam mo, yung One Piece, ewan ko, Oo. nababaliw ako. Parabi ko, gusto ko ng ganon, gusto ko ng ganon. Ang Alam mo, ganda-ganda ng bagsak alam mo, noong Tito years. Norman, parang ang kita ko dito nung nakita ko siya kanina, kasi yung unang girl na lumabas, yung first finalist, di ba yun yung swimsuit niya, di ba? Parang siyang ang lakas maka James Bond girl. Parang gano'n din Oo, sa thing, no?
Oo, Parang Diyos ko, van teka girl yung muna. dating. Oo. Naluloka ako talaga, Gerard. Pa-shout out po, Alex Pabia Mayor. Thank you po, Fresh. Kapapaligo ko lang po. Hi, Jude Luis. Oh, marami lang tayong mga ano dito. Hello, Ang dami. Larry. Larry, my friend. I miss you too. And thank you for watching me last night also. All right. Ang ganda-ganda ng Hulma noong Ang ganda. swimwear. Ang Tapos ganda. puti pa. Sabi ko, Oo. pinapanood ko, oh my God, sabi ko, ang ganda-ganda. Although, ang comment ko lang, Mhm. um, Mhm. pag suit mo yung One Piece, do not pull it up too much na parang lumiliit na yung coverage sa Torso. lower part. Hindi Yung kasi lower like, part. example, nung lumabas na si Sandra Lemonon in her One Piece, si Sandra kasi mahilig talaga na high cut yung swimwear niya Mhm. eh. So, kumbaga parang, katabi ko yung nanay ko when I was watching. Sabi, ay, Diyos ko, Panginoon ko, kaunti na lang po ang nakatago. Kumbaga, I'm just echoing what she said. Pero totoo Oo. naman. Kasi there's a right height na para uh, i-pull up mo yung swimsuit itself. Pero Mhm. ang ganda-ganda. Lalo na dito sa may chest area, sa may, Yes, ang may ang breast mo ang area. modest niya, Tito Norman. Sexy pero Oo. modest. Alam mo Kasi yon? yun, kumbaga, hindi bastusin ang dating. Exactly, Oo. exactly. Ang ganda Kaya ng cut. maganda Oo. yung cut talaga. Ang pulitong-pulito. Sabi ko nga, Fern Mhm. One, ang galing-galing mo. Diyos ko, dapat ikaw na talaga ang tagagawa ng swimwear ng Miss Universe Mhm. Philippines at Miss Universe. Dahil ang ganda-ganda ng swimwear na yon. Oo nga, Tapos tama. puti pa. Tapos alam mo, sa totoo lang, ang ganda-ganda rin ng couture jacket. At sabi ko nga, ay, yung couture jacket na yan, pwede mo suot Mhm. sa beach. Pwede mo isuot sa parang cocktail event And na then tsaka Tito Norman, napansin ko, nag-match din yung couture jacket dun sa venue kasi it's Baguio City. So exact. parang nag-match, parang yung contrast nung, okay, it's a swimwear, pero nilagyan mo siya ng element na pang warmth. So parang may contrast, pero nag-swak yung concept. Parang ganun. Kasi ang nakita ko doon, yung interpretation ko doon, because it's Baguio City, so you have to wrap yourself and, stay warm. Yes. Parang ganun. May nagtatanong po sa ating viewers, si Fern One po, Dubai-based Filipino designer, ang gumawa ng mga swimwear. Siya rin po ang gumawa ng swimwear, gumawa ng damit before ni Ariana Grande at ni Katy Perry. Kaya bigatin po talaga si Fern Yeah. One. Ang ganda talaga noong Parang naluloka. may soundbite pa ako dyan. Oo. May soundbite ako dyan. Parang sabi ng designer, parang na-meet daw niya tong mga sina Katy Perry tsaka sina Lady Gaga because of Heidi Klum. Parang gano'n. Siya yung nagdala. Kita Heidi mo? Klum yung nagdala sa Hollywood. So, he was Puro puro inspired. mga bigatin. Oo. Kaya nga ang galing nga eh. Ang galing. Okay Kaya po. natutuwa ako. Yeah. Yes, Tony Ular Gigliotti, talagang exceptional ang swimsuits and I wouldn't mind wearing one in white also. Magpapaano lang po ako, magpapa-whitening cream lang muna ako dahil medyo nangingitim ako palagi dahil sa pagkaano ng araw. Sikat ng araw. Diyos ko, ang dami nating comments. Natutuwa lang naman ako. Um, Oy, ako merong isang nagsabi dito, to keep my mouth shut daw. Alam niyo po, mahirap po kasi na magdadaldal ako about something na hindi factual ang information na alam ko. Kapag po kasi magbibigay lang ako ng opinion ko about something na hindi factual at hindi ako talaga, wala akong pruweba, mahirap po magsalita ng gano'n. Hindi naman po ito parang ano lang eh, Diyos ko, meron din sa'yo may type, Gerard. Si Gerard na lang po, kundi kaya si Mario. Naluloka naman ako sa ibang mga... ah, alam nyo, may nagtatanong dito, Gerard, bakit po Po. kaya hindi tinanggal yung jacket? Yung Oo nga. jacket po talaga is part of the entire ensemble. Couture Mm. jacket po yan na suot-suot over the swimwear. Na habang nirarampa ng mga girls, tatanggalin nila yung jacket. Now, Mhm. depende na po yan dun sa top 16 sa mga babae. If they will completely remove the jacket and carry it like on their shoulder or parang ibagsak lang nila yung jacket up to their waist, pero bukas naman po siya, nagkakaiba-iba na po yan sa attacking gagawin ng bawat
candidates on how uh, to play with present it. yung Uh, oo. Kasi alam mo, sometimes pag masyadong i-overthink yung paglalaro mo sa jacket when you're on stage, pag nag-taping na, posible kasi masira mo yung momentum mo sa yes. paglalakad kapag medyo anong bigla mo na lang hihilahin parang patay na aso yung jacket na ganyan. Yung paghuhuparin mo, parang may hinihila doon sa simyento. Nakakahiya naman yun para kay Fern One, pag ganoon. Mhm. Okay? Shout out again for Jeneline Di Maala Agura, Nels. And, hi, Nelson Lean. Hello, we miss you. Okay. Now, sino po para sa inyo nakapagdala ng swimmer ng maayos sa top 16? Ay, Diyos ko, napakabilis po ng sagot ko dyan. Para sa akin po si Bella Ismael because nag-double twirl siya talaga na parang ballerina na talagang naloka ako. Um, Ginawa niya yung double twirl niyang yun. Sabi ko, oh my goodness. Nag-double twirl talaga. Akala ko nga parang uh, 2.5 eh. Hindi lang yata 2.5 eh. para Um, nag-shinator siya eh. Para naipasok niya yung ballet skills. Yung skills Oo. niya Kasi sa alam dance. mo, for an ordinary person, pwede kang mahilo slightly at the end of the second or second and a half third na pwede kang ma-off balance eh. So Mhm. you need to be really very good in it parang yung parang naalala mo Gerard, yung slow mo turn ni Fiona sa Miss Universe. Yes, It yes. takes a lot of practice to perfect Uh, that move. Shout out po to Chloe Rivera, Jen Rick, um, Adanica, Andot, Rolando Bastatas. Okay, marami tayong shoutout ngayon. Masipag ako mag-shoutout ngayon. Gerard, masipag ako. Oo nga, bakit Alright. ba? Oo, kasi tayo nalala naman ng this afternoon, kaya ako masaya eh. Hindi, naka-overwhelmed ka kasi sa nangyari kanina. Oo. Oh, ito pa yung isa Yes. kong anak na ka naman. Yake, hi! Hello, anak. Perry Chu. Oo, tapos Jim Ray, Buntas Dapin from Saudi. Alam niyo, actually, maraming nag-perform na maganda doon sa swimsuit Mhm. competition. Talaga lang na tumatak sa akin si Bella dahil nung nag-double 2.5 twirls siya na talagang, uy! Pero parang napaangat ako dun sa uy! Sabi ko biglang nag-double and a half twirl. Parang parang kung ako gumawa nun, Gerard, Diyos ko, medyo hilo ko after the second turn. Baka Eh, matusod na ako dun hindi sa... kasi Tito Norman, give it to Bella. 'Di ba sabi niya since 4, nagbaballet na siya. So, siguro yung skill talagang na-master na niya. So, in-incorporate lang din niya dun sa pasarela niya yung alam niya na yun nga, yung dancing skills. No, yun nga, yung pagbaballet niya. So, nagkaroon ng spice yung performance sa swimsuit competition. And it was Naloka naman ako and dun it sa was isang... memorable. It was memorable. Oo. Oo. Naloka naman ako sa isang bumalik ang pagkalalaki ko nung nakita ko si Bella sa swimwear. Naloka ako sa yung mga comments talaga. You wanna understand? Hi, from Baguio City. Norbert Rondero, hello. Idnar Lob, Alexandra Agur. At saka, di mo ba napansin, Gerard? Yung Mhm. music na ginamit nila, puro original music. Yung Mhm. magandang Pinoy dilag, music. music na ang ganda sabi ko, ang galing-galing naman ng pagkapili ng mga soundtrack for the different segments. Kaya kahit sabihin mo pa na ganda ka sa mga babae, nakakatulong din talaga yung naririnig mo yung pinapatugtog na music in the Mhm. background. Watching from London, Fernan Yabut, hello. Melody Passes Bonus, hello. Romnick Pedrosa, Precioso, Revilla, ay, nako, ang dami po nating JC Mip. Ang dami natin, naluloka ko. Iba mga tanong ako naluloka. Okay, now, Gerard, Ay, let's opo. go to the evening gown. Teka muna, before we go to the evening gown, ikaw naman, Gerard, sinong Hmm. pinakagusto mo doon sa swimsuit? Siyempre, yung nag-best in swimsuit. Si Rabia. Doon ako si Rabia, isa yon. Tapos, may isa pa akong nakita na Oh, ano nangyayari memorable sa yung iyo? performance niya. Oo. Sino? Yeah. Pero si Bumaba. Rabia, siyempre si Rabia, Actually, siyempre, alam mo, markado rin sa akin actually yung performance ni April Smith sa swimsuit just because siya lang yung nag-iba ng styling ng kanyang yes, swimwear. Siya correct. lang yung isa na inekis niya yung strap ng swimwear. Kaya Mhm.
maalala mo talaga yung ginawa niya on stage. Yes, Kaya yes. natuwa ako sa ganun. Of course, si Eliza Malinaw magaling. Si Eliza kasi magaling kay Eliza is because she's a model. Ang Mhm. gaan-gaan niya tingnan pag lumalakad talaga sa Yeah, stage. Parang, she knows how the proper flirt. Parang ganon. May oo, flirt talaga siya. Alam niya kung paano yung laro sa stage. Alam niya yes. na hindi siya overdo, hindi naman under, pero yung tama lang yung flirt niya. Tama dun sa ginagawa. Timpladong timplado. Kasi dapat Exactly, talaga exactly. ganoon eh. All right, so Tapos we're yung in agreement on flirt that. dun sa stage, sa spice. Okay. Okay po. Okay. Ay, teka muna. Hindi ko na masagot yung ibang mga tanong muna. Let's go to the evening gown muna. Sandali. Okay, sa Okay evening po. gown. Kanya-kanya na to. And they all change to their finals evening gown. Kasi nga yung competition gown nila sa prelims, iba compared to what they wore sa finals kanina. Ang nakakatuwa actually is nag-level up silang lahat pa dun sa kanilang mga suot na evening gowns. For example, yung evening gown na suot ni Skelly Florida, maganda. Yes, Yung yes. evening gown na suot ni Rihanna Pangindian na gawa ni Edwin Uy, sabi ko, Edwin Uy, you really did it so well this time. Ang ganda-ganda nung, ang dami mga ganda evening gown sa kanila talaga. Hindi ko na sinasabi yung top 5. Yun na pong mga hindi excuse me po, hindi nakapasok sa top 5. Ang ganda-ganda ng evening gowns. Um, Si Eliza, nag-ano siya, terno ang sinuot niya, pero ang ganda-ganda ng terno White niya. na. Kumbaga, White. syalang-syala talaga yung kanyang ternong sinuot Very, kanina. parang ha-attend siya ng SONA. Parang ganon. Very kongresista, something. Parang Oo, ganon yung pero ang attend niya. ganda nung ang ganda nung cut noong terno niya eh. Kumbaga, formal pero in a way na parang ginawang minodernize ng konti Yes, in terms of modernized. yung putol nung gown niya. Ikaw, Gerard, sinong pinaka-paborito mo dun sa evening gown? Evening gown. Teka, sino bang tumatak sa akin? Actually, yung kay Bella, ina-expect ko na gagamitin niya ulit yon, yung ginamit niya Oo. nung prelims. Pero nagpalit siya kasi parang, ayun nga, nagpalit siya ng gown. Ewan ko kung ano yung ginamit niyang strategy doon. Pero may naalala ko dun sa gown ni Bella eh. Kasi parang sabi ko, ito parang yung cut nung gown ni Manushi nung nag-crown siya dun sa Next Miss World. Parang ganun yung very Indian Oo. inspired. So natandaan ko siya, well, it suits her. Ang ganda nung gown sa kanya. Kasi Malinis yung tingnan. gown ni Bella, si Fern One din ang gumawa eh. Okay. Actually, yung kanyang pink preliminary gown si Fern One din. So, Mhm. yung blue gown kanina, that must have been yung naalala mo nga na parang Yes. style kay Manushi Chilyar before. Yeah, Yung Indian kay, inspired. pinagtatanong dito, yung kay April Smith na gown kay Ezra Santos yata yun. Oo, Maganda rin siya. nag-Filipiniana din Maganda. siya. Nag-Filipiniana din yata si Oo, April. maganda. Very unique nga lang yung butterfly sleeves na ginawa sa kanya. And Yes. kasi yung mga tipo ni si April palagi every time na nagwa-white yan, talagang iba talaga. Explosive ang dating niya pag Lumalabas naka-white talaga. yung talagang ganda. Yung lutang ng lutang ang ganda niya talaga. So maganda yung paggagumamit ng terno. Alam mo actually, the mere fact na pumili kang magsuot ng terno sa evening gown competition, um, merong konting risk factor na doon eh. Pero it's a very safe risk factor na basta't Mhm. malinis yung gown na suit mo in terms of yung execution. Kasi para sa akin, hindi kasi tama yung pipili kang magsuot ng isang gown na type mo lang because gusto mo yung Mhm. concept. Pero kung hindi pulido ang pagkagawa, kahit na tayo nanonood sa TV or sa cellphone, mapapansin yon on screen. Pero Yes, yes. naaliw ako because all of them talagang A-game Mhm. yung Si yung mga Miss Biliran, polished, no? Maganda yung styling niya. Para nag-bun siya oh, ng high bun. Tapos yung details dito sa may bust area ba yon? Ang ganda ng oo. detail. Yung mga Oo, curves. Mm. Tapos ang ano nun ha, kapag Mhm. nakita mo pa in person yung gown na Very yon, intricate. Mhm, ang mhm. ang linis-linis ng trabaho nung gown na yon kasi palagi akong pinapadala ng handler niya ng mga
high definition shots ng mga sinusuot ni Rabia. And ang linis-linis ng trabaho. Kaya Mhm. natutuwa ako palagi pag gano'n. Kasi ewan ko, I have this thing about malinis na execution ng gown. Hindi lang yung kung maganda ba yung pag magsuot or maganda ba yung pagkasuot. I think it's also yung craftsmanship na Yes. ibinuhos dun sa gown na Yun suot yung niya. technique. Yung kay Miss Bohol din, no? Parang walang masyadong shimmer pero malinis din yung construction. Oo, kasi Yung actually alam uniform. mo, yung lower part ng gown ni Pauline, Mhm. it can be tricky kapag hindi tama ang pagkatahi eh. Kasi Okay. medyo yung slit niya kasi is it's kind of medyo off-centered in a way na hindi yung parang straight cut na nagkaka-slit lang na ganyan. It's parang a diagonal slit. Kasi mo sa picture na to, kitang-kita dito, Gerard eh, yung Alin? nasa extreme right na blue gown. Yes. Yes, ito. Oh, Yeah. tingnan Yeah. mo, yung cut nung slit ni Pauline is diagonal. I think Yes. Mikey Andre ito eh. Diagonal. Hindi yung parang traditional slit na straight cut Isang lang. straight. Oh, Tama. ito kasi medyo diagonal. So, kapag hindi maganda yung pagkatahi nung damit, mahihirapan na ilabas yung talagang magandang bagsak nung damit. Pero si Pauline siguro, na-master niya talaga yung pag dala ng damit na ito. Kasi Oo. si Mikey naman reliable naman palagi si Mikey Andre in sa trabaho niya. Ano masasabi mo, napuna mo ba yung suot naman ni Miss Mandawe na parang green na parang malalaking mga dahon talaga na parang para Oh, bang yun. Isa pa yun. para nung time ng Adam and Eve na para bang mga dahon lang talaga yung Mhm. nakabalot Correct. sa katawan Correct. ni Oo. Lou na alam mo actually under an inferior designer, hindi mag-work yon. Pero ang galing ng pagkagawa, malinis yung pagkagawa din ng gown ni Lou. Kaya ah, maganda. O Very shoutout ulit creative. tayo Mhm. kay Lindelio Pasamba. Um, Palagi namin shoutout ngayon, Gerard. Naluloka ko. Oo. At alam mo, nakakatuwa dyan. Ito nakakatuwa dyan. Sige. Ah, Naalala mo ba yung gown na sinuot ni Billy Hackinson kanina? yes, yung ano ba 'to? Anong kulay? Sige, sabihin mo sa akin, anong kulay? Sorry, colorblind ako eh. Hindi ko maano yung color. Pero ang ganda, striking yung color. Well, some people would say she wore green. Oh, But green. if you Chartreuse. ask, if you ask chartreuse, it's Chartreuse. Ano? Chartreuse. chartreuse. Yeah. Chartreuse, Kaya yeah. kaya, chartreuse. Can you spell chartreuse? No, green na lang. Green na lang. Ganun na lang yun. Kaya Okay. natutuwa ako ng chartreuse gown na yun. Ayun, ayun Ang pala. ganda ng mga gown sa suot nila talaga. And then, Um, tsaka, eh, dito meron pa akong isang i-comment din, yung gown ni Miss Quezon City. yung Ang, kay Michelle. for me, ang ganda nung lapat din sa kanya. Para medyo na over dubi ng prelims, ang daming tela. Parang sabi Oo, ko, sana magpalit siya ng gown. Tapos ngayon na nakita ko, lumabas talaga yung ano niya. Mas napansin ko siya kesa dun oo. sa dress. Kasi sa prelims, yung gown ni Michelle Uh, had too many layers. yes, Ang daming yes. layers eh. Para bang Creative yun. Oh, yes, creative yung yung execution ng Oo. concept. Kaya lang syempre medyo yung damit na yon medyo mapili sa Correct. katawan na talagang babagayan. Kumbaga, Exactly. I think maganda naman ang fitting kay Michelle noon, pero on stage nung suot na niya parang ang iisipin mo talaga is parang ang daming layers, parang ang daming ang daming naka sampay na mga tela sa paligid niya ganoon. Mhm. So yun yung mga naalala natin na gowns kanina. Tapos sino pa ba? Yun. Actually pati si Rabia mismo, yung red gown niya, Oo. hindi yun yung tipong hindi panindak, pero malinis din yung trabaho kay Junji Candelario Oo. yun. Pasensya na po, hindi ko naalala lahat. At saka ayan, thank you Christopher Ferlales, yung palay-inspired gown din ni Marifeta Haran ng Romblon, courtesy of
Pablo Mendez III. And then, Kaya, at saka Tito, may I add, no, yung mga, di ba naalala mo nung preliminary Q&A, parang what is the color of a phenomenal woman? Parang isinabuhay nila rin yun dun sa mga evening gowns nila. Kung yung mga sinabi nilang colors, yun yung sinuot nila. Di ba si Rabia, she said red, because red is phenomenal, something. Same with Pauline, and then yun yan, si Billy din. So, parang nakakatuwa lang na sinabi nila, parang nagkaroon tayo ng hint or idea na parang, the yes. color that they're going to wear for the evening gown segment. So, nakakatuwa lang. Yung palang gown ni Billy was courtesy of Louis Pangilinan. Yes. Shout out again po tayo from watching from Baguio City, Aldrich Sabala Agpawa. Also to Erwin Sario, Carloto. Okay, thank you po for watching this afternoon. And watching from New Zealand, Perry Chu. Yan. Ano po? Ay, naluloka lang ako sa ibang mga tanong dito. Anyway, so after the evening gown competition, hindi tayo pwedeng pumunta agad sa top 5. Kasi, Gerard, bago nag-swimsuit, bago nag-evening gown, nag-speech sila. May speech pa sila ng 30 seconds. Mm-hmm. Actually, yung speech nila ng 30 seconds, parang parang opening statement. And I think it's something that naghanda talaga yung mga babae doon. I think hindi na naman kaila sa lahat na you will be advised sa opening statement mo that it could be something about your passion or your advocacy. Mm-hmm. Yun nga lang question kanina, medyo tugma siya doon sa isa sa mga sponsors sa Greensill because it's about conditioning yourself to be greater. I think everyone in the top 16 did well sa opening statement naman talaga. Medyo nagkakaiba-iba siguro ang intensity pero lahat naman sila magaling kasi pinaghandaan yung opening statement. They came prepared. And then, tsaka parang yung pattern din sa Miss Universe na they were given the chance. Buti nga ito parang may question, di ba? May binatong question yung host, si Casey. So, parang nasagot naman nila. Kasi sa Miss Universe kasi, just say something about your advocacy or about yourself. So, parang walang question. So, you just talk. Yeah. At least may question na tinanong si Casey na parang may corresponding answer. Yun naman yung... Shout out po to Ron Cadaves. Thank you for being a fan. Ay, ang dami talagang ang daming question. Naluloka ako, Gerard, sa mga questions. Paano pasok sa mga question? Maayong hapon ng Concepcion Iloilo, Lito Carrera. Yan. Okay. So, okay na tayo. Nakadiscuss natin yung tatlong event na ginawa nila for the finals kanina. So, nung tinawag na ang top 5, Gerard, may naririnig ka ba? Meron po. Ano po yun? Alam mo, parang parang meron akong gustong pukulin dito ng kamatis na override. Parang may nagbabarena ba? Ano ba? Okay. So, nung tinawag na yung top 5, Gerard, Apo. nag-match ba sa personal choices mo? Yes. Honest, yeah. I'm honest. Nag-match. Oo. Nag-match sila, Tito Norman. Ako talaga nag-match din sa akin kasi when I released my final predictions, ang talagang ginrupo ko sila into 4 groups. Ang first group ko only had 3. Si Michelle, si Bella, at si Pauline. Pero yung second group ko, na may 4, ang on top ko doon would be Billy and Rabia. So, yung lima ko talaga are solid na ako doon sa top 5 ko talaga. Na mercifully, nag-match din talaga dun sa actual na top 5 na binigay dun sa finals. Yes. Pasensya na po. Gusto ko na pong pagalitan at pagbabatuhin ng kapitbahay namin na napaparena ngayon. Tito Norman. Hello, Jorel Pahanel. Watching from Maclan, Althea Bermudez, from Iloilo, JM Fuentes. Ang dami natin ngayong mga pa-shout out. Wala po. Pasensya na po kayo kasi po, pag meron po talaga kaming special guest, nahihirapan po ako mag-shoutout na madalas because masyado po akong focus sa guest. Ako lalo na po next week, abangan niyo po dahil si Rabia ang aming
solo guest next week. Wow. Okay, so tumawag na ng top 5, Gerard. Opo, Tapos top ito na, pumasok na dito ang twist sa final Q&A wherein they will answer two questions. One is a unique question na bumunot, nag-draw lot sila sa backstage for a number Mhm, that will correspond to sa question itatanong sa kanila ni Casey on stage. Tapos yung second question is common for all five of them. mhm. So, ikaw, pinag-review kita, Gerard, ha? You did your Yes, homework, Tito. you watched the five sa kanilang final Q&A. So, ano ang comment mo sa kanilang lima? Ikaw na bahala ng order. Habang titinan Hindi, ko mga siya-shoutout ko dito. hindi pag-usapan muna natin kung ano yung parang pinaka-gist ng sagot nila. Kasi 'di ba, sabi niyo 'di ba, yung first question was randomly picked, tapos may isang common question yung second one. So Yes. yung kay Miss Quezon City, the question was like, what application in your mobile phone that you're gonna use during the pandemic? Parang Oh. she said Bible app. At basta she said Bible. So siguro I assume Bible, that it's a Bible app. Yeah. some people actually parang is she kidding? Bible? May app ba nun? Pero, yes Yes, yes. po. Merong Po. app Meron, ng meron. Bible. May app, may app po. Meron pong app ng Bible. Yes, yes. So, So okay parang, naman sa'yo yun? parang sinabi niya, kinonect niya dito na parang it will help her to, yung parang sa mental health niya, tsaka that keeps her sanity. Something like that. Parang yun yung thought nung sinabi niya. Actually, I really don't, hindi ko masyadong alam yung word, yung verbatimly, pero parang yun yung natatandaan ko yung mga key points Actually, nila. tama naman eh. Yung mobile app niya na ginagamit is yung Bible. Although of course, syempre, Gerard, you must remember, usually sa mga hotels and resorts, yung bawat kwarto, meron Mhm. palagi itong Bible inside each Yes, room na yes, nakalagay. correct. Pero I Mhm. think it's more convenient na talaga for Michelle na she would have their app kasi nga yun anytime free naman ang wifi nila doon, so which means that she can easily access it. All right, Mhm. so tapos ka na kay Michelle. Anong next Tapos mo? yung random question kay Miss Cavite is like, uh, encouraging Filipinos to vote next elections 2022. 2022. Am I right? Yes. Yes. So parang I think parang yung advice something kung ano yung pwede mong sabihin sa mga future First voters or time first time first time voters. voters. Yes, correct. So parang she said na hinighlight niya doon sa sagot niya na parang it's a right to suffrage, and then it's a right to vote and participate on choosing leaders. So yun yung sinabi niya. Oo. Alam mo, actually, her answer makes some sense, pero parang Mhm. hindi kompleto. We already Okay. know kasi that yung voting is a right. Pero Yes. ang tanong basically is how will you convince first-time voters Yes. to Yes. use your exercise to vote in 2022? I think the judges may have felt na parang bitin ako doon sa sagot ni Billy doon na para bang she could have said something more on how she really intends to convince first-time voters to vote. Mhm. At saka Hindi yung parang parang, yes, oo. ang dating niya pati dito, parang nag-define muna siya ng mga terms. Like, yun nga, suffrage. Parang, yun nga, parang galing sa Constitution. So parang she's like explaining, ito yung important siguro ng pagboto. Pero yun nga, sinasabi mo, let's go back to the question, how are you going to encourage these young people to vote, to go to the precincts and cast their votes? Parang Alam mo, ganon. sometimes din kasi Gerard, it's hard if you're the kind of person who reads a lot and you have so many big words inside your head sa vocabulary mo. Yeah. And you can never tell if a lot of people would immediately get the meaning of what you're talking about. Okay, of course, syempre, a word like suffrage is Mm-hmm. it's not unusual, it's not a big word, pero it's Yeah. not commonly used. Kasi Yes. voting ang ginagamit. Mm-hmm. Di ba? Correct. So, yun lang ang comment ko kay Billy. Parang um, medyo kulang pa yung sagot niya. Kasi alam mo, kilala ko yung mindset ng mga judges eh. Kumbaga parang ang what's inside their head is nasagot mo ba ang tanong? Yun ang Mm-hmm. importante.
Kung nasagot mo yung tanong, fine. Kung hindi mo nasagot, then wala akong magagawa. Parang ganun yun eh. Yes, yes. Kaya ako, whenever I coach or teach people sa Q&A, I always tell them, answer the question first before you say something to make your answer look good. Yep. Para bang nagluluto ng cake, ang icing palagi sa huli. Kailangan Mhm. kailangan luto muna yung mismong cake. Yeah. Kumbaga Parang yung icing. to beautify the presentation of the cake. Parang ganyan, ano? Hmm. To beautify the whole look. Kasi I would for siyempre tapusin yung Bohol. answer niyo Ah, kanina eh. Okay, let's go to Bohol na. okay. All right. Ikaw, anong comment mo Okay. kay Bohol, Gerard? Yung sinabi niya na parang going online and posting something, parang yun yung thought ng question. Oo, how do you decide on what to Um, buy or post what to online? buy, yeah. Parang nasimulan niya ng okay, simple. Parang biglang lumaki yung ano, parang nalunod ako dun sa sagot. Parang Mhm. naandun eh, may laman eh, ang ganda ng content. Kaya lang parang sabi mo nga dito Norman, parang hit mo muna kung ano yung mark. Hit the mark. Oo. Hindi As kasi in, alam mo, mahirap kasi if you start off with giving an answer that sounds very good to the ears instead mhm, of saying something very personal muna. Kasi for example, mhm, the question was about how do you anong basis mo for buying or posting or online. online gano'n. Yes. So siguro I would answer that question by saying something very personal first, and then saka ka sumegway doon sa about your authenticity as a person. You Yes. properly choose what you want to post about Mhm. yourself. So maganda kung teka nga, meron naman tayong mga shoutout dito. Hi, Kaloy Montemayor. Hello. Hello din po kila Alexander Agura, kay Idnar Lob, kay Bulet Villanueva, and April Joy Ledesma. Okay, balik tayo. Mhm. So, um, ano kasi, si Pauline, kilala ko naman yung batang yan eh. Maganda naman talaga yung sumagot kasi alam mo, pag events host ka, you have this instant Mhm. facility in speaking in front of people. Pero, Yes, yes, naroon yes. din yung danger of actually being too used to certain phrases or statements na nakasanayan mo na as Mhm. an events host na parang yun ang mga palabok mo dun sa mga sagot mo. Mhm. And sometimes when you get into that, there's a possibility na hindi mo makuha agad yung tinutumbok na Mhm. sagot na gusto mo. Siguro kasi feeling ko ang hinahanap ng judges talaga is sumagot ka na muna ng something specific. Mhm. Something that will make us smile or something that will make us believe na Yes. galing sa puso mo. Instead of sounding too broad right away. Yeah, parang spiral, no? Spiral effect, parang ganon. Umikot siya ng umikot. Pero yun nga, Oo. yung sabi mo nga Tito Norman, kasi she's a good public speaker, I believe. Magaling si Miss Bohol. Talagang ang ano niya, ang klaro niya magsalita. At saka, yun nga, I base it from the Q&A. Parang nandun yung personality and character niya, lumalabas when she talks. Oo. Yun nga lang. Pero siyempre, Mhm. pag sinamahan mo rin siyempre ng kaba, Mhm. naroon din ka like, kasi kung kahit public speaker ka, pag may kaba ka, you tend to overthink kung ano yung sasabihin mo rin eh. Mhm. Naroon din yung danger of overthinking kung ano sasabihin mo. Hello po, Jenly, Sofia, ang haba naman po pangalan nyo, Miss Bulawan. Oo. From Ross Capiz, Genesis Arlos. Yan, okay. Um, Now, sino susunod natin, Gerard? We're going Si, now to si Rabia. Rabia. All right. Ayan. Naku, Diyos ko, Lord. Alam mo, ikaw muna magbigay ng comment. Ikaw Hindi, muna. actually, Tito, yung question, when I heard the question, sabi ko, narinig ko na to somewhere eh. Yung question na, parang ganun yung peg ng question, ganun yung tono. Parang sabi ko, narinig ko siya sa Miss USA, na parang, think of a person that you would like to see in a $10 bill. Mm-mm. Parang ano din naman yan. Actually, that question actually is just a more creative way of phrasing Mm-hmm. a question na kasi ang pinaka-basic core ng question is who is the person you idolize the most? Parang Yeah, yun that ang you admire. pinaka-core eh. Yun ang Correct. core nung question. Kaya lang ginawa in more creative. So,
who do you want to see in the paper currency, dead or alive? Parang ganon. Mhm. And parang din lamang ano yan parang pwede mo rin yung question dyan is, sinong tao, dead or alive, ang gusto mong patayuan ng monumento? Parang ganon Mhm. parang bang, Correct, correct. uh, you're, Ah, you're being asked dinagdagan ng of, element. Dinagdagan ng bagong element. oo. Parang ganon. Ngayon, the good thing kasi with Rabia getting that question is, yung sagot niyang si Miriam Defensor Santiago, I would Mhm. like to think na matagal na sa kanya yung, kumbaga parang napag-aralan na niya yon in her personal reviews kung ano ang dapat isagot on certain questions. And Miriam Defensor Santiago being a fellow Ilongga, madali Mhm. sa kanyang mag-grasp yun eh. May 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 Madali person makuha. may personal touch, parang ganon. May Yes. Oo. personal connection. Compared Oo. siguro sa akin, Gerard, if I would be asked that question, ang isasagot ko would be, I would like to see our first Miss Universe, our first Miss World, and our first Miss International on the paper currency. Mapa 5 piso po. Wala na nga palang paper currency, 5 piso, mapa 20 pesos or 50 pesos. Parang ganoon. Ay, sa second question, ano Ayun na, naman ang pasok yun. nasagot? And then, dito Actually, yung yung kay ano muna, second yung kay question, mhm. oo. Okay, tapos na tayo dun sa Yeah, first may niyan, nag-confirm na. May nag-confirm na sa'yo nung question na yun kay Rabia is similar to the final question during the Yeah, time of Olivia Jordan. Olivia Jordan, yeah, sa Miss USA. So ito po yung kay ano na kay Miss Parañaque. So parang the question was like, how can you describe to a child that haven't seen a beauty queen? So parang ang Yeah. tono rin is parang how can you describe to a blind child what's the color of, parang ganun yung tono. Oh, the color of a Of the tree or sky, of of the the tree, sky or correct. of Yeah. nature. Yeah. Yes, yes. So para ang sagot niya dito parang yeah, a beauty queen is a human being and she's proud of who she is and brings hope. It's 5 o'clock. Yun yung parang pinaka gist ng sagot niya. Nakakaloka naman yung alarm mo dyan. Nag-remind ka pa, it's 5 o'clock. Nakakaloka Sorry. ako. Eh, Yeah. actually, for both questions kay Isabella, ang isang concern ko lang was she ran out of time on both. Kumbaga, yung final statements niya for each of her answer, medyo na short do sa 30-second time Mhm. allotment. Mhm. Kaya parang yung siguro yung second half ng kanyang last statement, pinilit na lang niya talagang ihabol Mhm. para lang marinig nung judges yung last. At saka dito parang napansin ko rin na parang yung mga dinadagdag niya mga phrases para mag-fill kasi parang ang naging ano niya, indicator niya yung time. So parang habang hindi ko pa naririnig yung thing, pwede ko pang dagdagan, pwede pa akong magsiksik ng mga ideas. So parang pansinin mo yung mga sinasabi niya nung pahuli na medyo puro phrases na. Though related naman siya doon sa parang pinaka-topic niya, it's just that parang gusto lang niya talagang mas lumabas pa kung ano talaga yung gusto niyang sagot. Oh, pero to support her argument. But you have to keep in mind din kasi, Gerard, that ako kasi, I'm saying this from a judge's point of view dahil nag-judge rin ako maraming pageants. Pag kasi sumasagot ng final Q&A ang isang candidate and lumampas siya dun sa kanyang time allotment, talagang may automatic point deduction na binibigay doon sa candidate kapag yung naghabol ka ng sagot doon sa hinabol mong tapusin pero alam mo tapos na yung oras. May ano yun may corresponding deduction yun. I think it's a rule of thumb na talaga. And mahirap yung ganoon, Gerard, kapag sobrang dikit ang laban. If the competition is so close and you cannot risk losing precious little points. Kasi sabi nga ni Casey kanina dun sa pagtawag niya ng top 5, the first 8 scores doon sa top 16 are so close na wala pang isang full digit yung pinagkahiwa-hiwalay ng bawat isa sa top 8. So, ibig sabihin, huwag mo na lang sabihin kung sino yung 6, 7, 8 dahil sakit ang puso nila pag nalaman nila kung sino yung 6, 7, 8 kung napakaliit lang ng difference ng napakaliit lang.
Okay, so tapos na tayo dun sa top 5 Q&A ng Yung random questions na they pick. Di ba oo, dalawang questions po yun? So yes, parang oo. i-ano ko na lang, Parang i-repasa ko na lang. very fast, oo. Yung kay QC, parang yung sinasabi niya, parang ang question was like yung relevance ng pageants or pageantry during the pandemic. So parang ang sagot niya, pageant gives hope to people. Something. Oo. Tapos yung kay Cavite, parang pageant is ask for help and altruism. May sinabi siyang ganung word. Oo. Sabi Favorite ko word. very technical yung mga terms na pinapakawalan. Oo, yung pinapakawalan niya talaga mga terms. Talagang very technical, no? Cooperation is Oo. the key. That's how she wrapped up the answer, her answer. Si Miss Bohol naman, parang we know who we are and true to the, sorry, yun yung kanina. So para itong, yung pala yung isa, yung not all dreams are canceled, pageant to spread hope. Parang ito yung platform, ito yung parang Yes. yung way niya to spread hope. Parang halos isa din yung nakikita nilang yung nakikita nila about this question na Ano naman nandun yung hope. parang isa sa pattern. May pattern. Yes. Oo. Delivery Tapos, na lang talaga nagkakalo. tapos yung kay Miss Iloilo City, parang nag-focus naman siya sa community. Parang I want to bring to spread hope and help them. Parang ganon. Pero, Gerard, napansin mo ba, every time Rabia speaks, yung gestures niyang hand niya, it really says a lot about her personality too. Yes, Makikita yes. mo yung want niya, yung the way she would always use her hand gestures like that to prove a point na you can really see in her body language how much she wants to give a good answer and give a good answer as well. Tapos, ma-impress yung judges din sa kanyang sagot. So, At saka dito to add, parang 'di ba si Rabia kasi 'di ba parang lecturer siya sa isang review center. Tama ba? yes. For So physical parang therapy, siguro nakatulong. So siguro parang feeling ko nakatulong yung teaching strategies niya sa pagde-deliver ng sagot niya. Na parang hinimay-himay niya, napakakalmado niya na parang nag-explain siya ng isang concept o isang theme or isang idea, parang gano'n. oo, kung wala kang background in doing that, it's difficult because you Mhm. tend to waste a lot of time kapag ganun Mhm. ang gagawin mong approach. Pero yun nga, siguro nga, Rabia is already so used on how to briefly present ideas in a concise manner. Yes, Kaya, correct. Correct. shout out lang po tayo kay Jan Adams Magtanong from Bataan, Michael My Vlog, uh, Genesis Ardos ay nanonood na po ang Thailand sa atin ngayon because of Gerard. Oo, nakakaloka. Grabe naman Tito Norman. Grabe naman Tito Norman yan. Oo. Grabe. Sawadee Okay, ka. anyway. All right. So, na-discuss na natin yung final Q&A nila. So, ranking lang. Pero of course, syempre, hindi na naman kaila sa ating lahat ngayon. Na-confirm na naman to, even ng host na si Casey Montero, that they filmed 5 versions of the Coronation. They filmed 5 different versions of the Coronation kasi nga, parang may nangyari kasi dun sa taping nila inside the venue, Gerard. Ano po? Somebody did a live feed of what's happening inside the Mm, Cordillera Mall okay. na nag-spread. Of course, syempre mag-spread yun na mabilis. So, syempre, alam naman, ang protocol inside is alang magla-live, alam naman na confidential yung lahat eh. Pero meron pa rin naglakas loob. To the point na na-discover na nga na nagla-live siya, tapos ang ginawa, parang umakyat sa balcony area noong hall, doon naman siya kumukuha ng litrato. Nakita-kita mo na yung mga bars, yung mga Yung mga cane, camera oo, canes, no? parang patagulan. Nag-leak talaga. Oo. Oo. And I just feel so bad dahil parang ang hirap-hirap po bang sumunod na gano'n. The mere fact that you were accepted inside the bubble means binigyan ka ng trust ng organization. Pero since ginawa mo pa rin yun, then I think markado ka na sa organization na yun at hindi ka na makakasama pa sa mga susunod nilang ganap, if ever man.
dahil markado ka na. Kumbaga, At saka, naka-blacklist ka na. tsaka Tito, may I share, no? Kasi na-experience ko rin yung ganito. Ah, Oo. parang, I saw you there actually. I saw you there. Nung Hmm. rehearsals, the day before the pageant, nung coronation night, parang yung organizers dun sa Thailand side, parang they ask the people to, parang please don't take photos, no videos. So ngayon, parang talagang strictly ano yan, strict implementation yan. Talagang bawal. Kung hindi, idadrag ka nila palabas ng venue, ng Impact Arena. So ngayon, ang experience ko noon, di syempre kino-cover nga namin yung event, no? May isa kaming katabi na nag-document. So, she took, kumuha ng video, kumuha ng photos, na-publish. Ngayon, meron yata silang ginagamit na device or I don't know kasi wala namang hashtag eh. Pero nalaman nila. So, para nangyari, we were sent Great. out. Na parang connect yung mga phones namin and all. And then nakita nilang wala naman akong evidence kasi nga bawal yung kumuha. So, pinabalik kami dun sa loob nung Impact. So, parang ito lang yung lesson doon na parang pag sinabi siguro na please walang lalabas, walang magpo-post on social media, sana sumunod tayo. Kasi parang syempre, sa benefit din naman ng ibang hindi rin nakapanood kasi yung iba hindi naman nakapag-subscribe din dun sa ring light, di ba? Parang they're just waiting for the GMA7, di ba? So Yeah. parang yun lang po siguro yung respect na rin po dun sa mga nagtatrabaho dun sa production. Kasi ang hirap-hirap mag-produce na isang ganong event, di ba? Tapos kung ganun Totoo din yun. yung gagawin nila, parang respeto na lang din po. Yun lang po yung parang opinion Actually, ko. kilala ko na Gerard kung sino yung gumawa eh. Ayoko na lang, wag na lang natin siyang i-share pa, baka Opo. sumikat pa. Pero may this be a lesson for you na suporta naman kapag ganun, respeto naman para dun sa organization. Shout Yun out na lang. po kay Jason Abaro, kay Peter Miles Channel, Prince Alcantara de la Peña, kay Ronilo Tisado. May nagtatanong dito si Charotera Chos, what do you think about the social distancing on the stage while they were all cramped at the back? Teka muna, may cramped ba sila sa likod? Nakita ba natin yung likod mo? Ano? Kumbaga, Hindi ko po alam. hindi na po ako makapagbigay siya ng No comment. idea. I had no chance naman to see kung I doubt it naman na cramped sila dun sa likod kasi nga I said earlier na nakatulong yung fact na wala ng audience, so they were able to maximize the entire Cordillera Hall Mhm. for the stage at saka dun sa uh, backstage wherein they had to change sa gowns nila, dun sa swimwear nila, and the makeup nila. So, hindi ko naman alam yung tinatanong. Bakit daw, may nagtatanong dito, Gerard, bakit daw from top 15, ba't nag-top 5 na daw? Bakit wala daw top 10 pa? Dalawa lang po ang pwede kong isagot siya. Number one, talagang plano na, it's either one, talagang plano na yung top 16 na magiging top 5 from the start, or syempre, because they had to do all of this show under strict supervision, cutting down the top 16 to the top 10, tapos saka pala mag-top 5, parang hahaba pa lalo yung ano eh. Hahaba pa lalo yung program. At saka Tito, ang take ko din dito, no, parang yung 16 girls, they were given the chance to perform. Kasi di ba Yes. sa format ng Miss Universe, pag na-cut, yung classic yung dati, mga year 2000, parang top 15, lahat yung mag-swimsuit. And then after swimsuit, o yung panahon ni Venus, panahon ni na Shamsi, after swimsuit, 5 yung malalaglag, and then the 10 girls will advance to the evening gown competition. So parang yun nangyari dito sa Miss Universe Philippines. I think it's fair enough na ipakita din naman ng mga girls kung ano yung napaghirapan din nila, yung trinabaho nila for the longest time, na parang, okay, they deserve to wear their swimsuits and evening gowns doon sa segment na yun, maipakita din naman nila. Actually, ang ganda Yun nga yung ng take ko exposure. naman doon. Ang ganda ng exposure ng Yes. top 16 Gerard eh, because they were given Opo. enough time. Sila yung maswerte sila. Opo. Magaling yung exposure ng top 16. Dahil Opo. sa swimwear, sa evening gown, saka yun sa opening speech. So, they were given more than ample exposure talaga. Mhm.
Okay. Opo. So, doon sa pagkakasunod-sunod ng winners, agree ka ba, Gerard, yung apat na runners-up na si Rabia? Yung Huwag na tayo placement. magbigay, huwag na tayo magbigay ng sobrang profound na paliwanag dito. Kumbaga, this is medyo personal na natin na pananaw about Okay. Personal take. So, ako dito, akala ko talaga, yun, napanood ko yung show mo kagabi. Parang I thought it was like a battle of between Goliath and David and Samson and Goliath. Goliath. David and Goliath. David and Goliath, sorry. Samson and Delilah nasa isip ko. David and Goliath. So parang, akala ko ganun yung mangyayari eh. For me, akala ko magla-last to this Quezon City and yun nga, Sinisilo-Ilo. Yes, Iloilo. Yun yung alam ko. So yun nga, things went, different. So yun yung nangyari. Pero kung sa placements nila, at kasi ako dito, yung determinant kasi dyan is Q&A eh. Kung parang yung final, yung final placement. Kasi Yes. parang lahat yan, yung evening gown, yung swimsuit, na-judge na yan eh. Parang ito na yung make or break mo to eh. Determinant yung Q&A. So kung ano yung sasabihin mo, yun na yung magiging impression sa judges na parang, okay, who did best? Who answered it, dun sa pinakamalapit. So, parang yun nga, personal take ko, akala ko nga, yun nga, David and Goliath, na Iloilo and this Quezon City. Pero yun nga, it ended up like si Miss Parañaque na nga at saka si Miss Iloilo yung nag-final two. Well, for Alam me, mo, yeah. Mhm. Sa akin kasi, I think it is sending a signal. The organization is sending a signals na they would really want a fresh face for Yes. the first winner of Miss Universe Philippines, because just consider the fact na yung winner si Rabia and the first runner-up si Bella are both first-time national pageant joiners. So, Mhm. yung tatlo pa nilang kasama sa top 5 have all taken part in other national pageants Mhm. previously. They So, mga kumbaga, crossover tawagin, oo. experience na sila talaga. So, I think they want fresh faces, fresh names, para clean slate ang simula ng kanilang reign and mamomold nila talaga yung winner, in this case, it's Rabia, para talagang maganda yung kalabasan ng preparation si Rabia. Actually, alam mo, tinitingnan ko na nga ito even beyond representing as in Miss Universe Gerard, kasi Mhm. ang Miss Universe Philippines ngayon, hindi lang about wanting to be part of Miss Universe as a contestant, but also to help preserve and protect the brand of Miss Universe para yung platform mo mas tumibay pa. Mhm. Well, Tito, yun nga, agree ako sa sinabi mo, clean slate, fresh face, parang it's like a breath of fresh air, parang ganyan. Yun naman yung take ko doon. Tapos sabi ko, kahit sino doon sa 5, sinong koronahan, for me, okay lang eh. Parang wala na akong dun kasi sila na yung best 5 eh. Parang they really deserve nilang lahat. Kaya nga lang, isa lang talaga yung crown. Ganun naman talaga, even in Miss Universe, Oo. Gerard. Basta pumasok ka, actually dun sa Miss Universe nga, basta pumasok sa top 10 or top 15, any one of you can win na talaga eh. Any one of you can win. Kaya maingat din ang Miss Universe organization kung sino yung papasok sa first cut or second cut. Kasi alam mo, if there is one thing na maraming tao ang hindi nila pinapansin yung factor na yon is lahat ng mga candidates in any pageant, be it local, national, or international, inobserve din talaga ng organization yung kanilang behavior on a day-to-day basis. Kasi importante sa kanila to be able to have a winner na madaling katrabaho, walang sakit ng ulo, hindi sila bibigyan ng problema and stuff like that. It's very easy na intindihin yun. Kaya nga merong in the final analysis of kung sino mga papasok sa top 15 or gano'n, merong percentage din doon na binibigay para doon sa organization na, ito, may bad attitude to. Ingat kayo dyan. Kapag pumasok yan at biglang nag-perform yan,
ng bonggang-bongga, aabot yung hanggang on top, baka yan pamanalo. Kasi that's an option of the organization also. Dahil sila ang makikisama sa winner for one full reign. Mhm. So, if they end up with someone na hindi nila makakasundo, then mahirap kapag ganoon. Yes, yes. Okay? So ngayon, tapos, and agree ba tayo pareho about Rabia being the winner? Ikaw ba? Yes, for me, yes. I'm happy with Rabia. Kahit na po, sinabi ko more than once na si Michelle Gumabaw talaga ang choice ko to win Miss Universe Philippines. Mhm. Pag po may nanalo na, regardless po kung sino pa niyang nanalo yan, I will give my 101 support. Kasi she's carrying the Philippines already in her title. Hindi lang siya Miss Universe Philippines Iloilo. She's already our Miss Universe Philippines. Kaya, supportahan po natin siya. Ganoon naman ako. Pag may nanalo na, di mo kamukha ni Bia si Shamsi dito sa Yes. para silang parang bunsong kapatid niya, no? Now, so yun ang masasabi ko doon. Now, ito naman po. Ang dami na kasi sa atin nagtatanong, Gerard, about our take on the issues daw na naglabasan kanina. Ang dami. Alam niyo po, honestly, napakahirap magbigay ng opinion about that matter because number one, pareho po kaming wala sa Baguio. Number two, wala po kaming alam na factual details about it. So, mahirap naman po magbigay ng speculation on something that will only put us in hot water. Ang hirap-hirap naman po na sabihin natin na ganito, ganon, pero naka-base lang pala sa aming opinion. Mahirap dahil kami po mapupulaan dyan. Hindi lang yung taong tinutukoy nyo, pati na rin yung organization siguro. So, hintayin na lang po natin na ang organization ng umaksyon kung may dapat aksyonan or sinasabi nyo nga po kung may maglalabas man ang kanilang mga komento o mga criticisms o kanilang mga reklamo, hintayin po natin sila. Tingnan natin kung ano sabihin nila because they are the ones who are exactly there. Si Gerard po nasa side ko. Diyos ko, napakalayo niya sa Baguio. Ako po narito sa Maynila. Napakalayo sa Baguio. So, at saka, Tito Norman, ang nagiging basis kasi ngayon social media. Kasi ito nga, sinasabi natin, itong mga personalities involved dito sa Miss Universe Philippines are big people na may malaking following din naman. So parang, syempre, we just base our opinion or our, parang sabihin natin yung husga on what they post. Na hindi naman natin talaga naintindihan kung ano ba yung nangyayari talaga. Yun yung parang nakita kong parang conflict the issue na may pinost na parang it gives parang so many meanings. Parang yung semantics mo. At saka alam mo, Gerard, ang daming tao ngayon, kinakarir na nila talaga ang maging viral sila sa social media, na pag-usapan sila ng tao, magkaroon ng maraming followers para ma-monetize na nila yung mga accounts nila. Alam niyo po ako as a vlogger, lahat po ng sumunod sa akin, nag-follow and stuff, puro organic po yan. Hindi po ako ni minsan gumawa ng intriga or controversy para lang makakuha ng follower or maging viral or anything like that. Kasi kung ano man po yung mga issue na nababasa nyo sa social media about this person and that person, hintayin na lang po natin na sila ang magsalita about it in detail. Kasi pag pinangunahan po natin, then kami naman po ang malalagay in hot water for saying something about or answering your questions na wala naman po kami talaga nalalaman na very specific about it. Like tatanungin nyo kami about si Sandra Lemonon or kay Michelle Gumabaw o doon sa mga intriga tungkol sa makeup artist and the like. Mahirap po kasi magbigay ng opinion regarding that because, well, hindi naman po kami part ng organization itself Kumbaga, at saka audience din lang tayo dito, Norman. Audience din lang tayo. Yes, oo. And kaya po ako every time they would ask about, okay, bibigyan lang po ako sa inyo ng very specific example. Hindi po ito Miss Universe Philippines pero parang it applies to the situation.
well, earlier this week, ang the Miss Globe pageant na based in Albania, nag-release po sila ng photo ng Miss Philippines, who happens to be one of the current candidates of Binibining Pilipinas na si Rowie Lucero. So, lahat ng mga tao, ano yan, naglabasan ng kanilang opinyon na bakit gano'n, dapat si Aya Abisami ang ipadala, gano'n. So, tinatanong ako, habi ko, teka muna, hindi ko yata masagot yan. So, ang ginawa ko, I spoke to a representative talaga of the Miss Globe. Kaya nalaman ko yung konkretong storya behind her selection as our representative sa the Miss Globe. Kasi nga, ayaw makialam ng Binibining Pilipinas charities sa ipapadala for the Miss Globe kasi ayaw nilang ilagay in health or safety concern ang isa sa kanilang mga title holders or runners-up for that matter. So yun po, ibig ko lang sabihin is, hindi po ako magbibigay ng opinion ko about something kung wala po akong definite or factual na ebidensya or information about what you're asking me. Mahirap naman po pero basta ang masasabi ko lang, since Rabia is already our Miss Universe Philippines 2020, suportahan po natin siya dahil she is already representing the entire country. Hindi na po siya parang Iloilo City lang. Entire country na siya and abangan niyo po siya. Kaya po ito sinasabi ko na sa inyo, abangan niyo po siya next week, next Sunday, dahil she will be our solo guest. Wow. For pageantry norms, our Miss Universe Philippines 2020. Matagal ko na pong sinabi yan. Pinasabihan ko na po ang Miss Universe Philippines Organization. Pinaunlakan na po tayo dun sa date na binigay natin. And look forward po tayo sa guesting niya on pageantry norms next Sunday. Si Miss Universe Philippines 2020 lamang po. Rabia Mateo ang guest natin. May gusto ka bang ihabol, Gerard, before... Teka lang. Tsaka ito pa, one thing pala, no, na ang ganda din na nandun si Gazzini. Yeah. Yes, oo. Alam mo, actually, natutuwa ako kay Presence Gazzini. niya na parang, Alam mo kung bakit? Siyempre, Well, yung presence niya, yung farewell speech niya. Pero alam mo kung ano pinaka-nakakatuwa kay Gazzini on a lighter note? Hindi ba nung nag-change hands ang franchise ng Miss Universe late last year. So, ang naging nga ni Gazzini is, paano na po yan? Hindi na ako magkakaroon hindi ko na kukuroon ng successor ko. Diyos ko, Gerard, 5 beses siyang nag-corona this year. Dahil nga gumawa ng 5 versions noong Coronation. Parang sa mga lip-sticks na ganyan. So, instead of having just one, she actually crowned 5. Fantasy nga lang yung sa 4. Dahil isa lang doon ang talagang sinalabas as yung real winner. Correct. So, ang para sa akin po, supportahan po natin si Rabia. Abangan niyo po si Rabia next Sunday on Pageantry Norms. Makakasama po natin siya. And doon po kayo mabigyan ng tanong. Pero nung po kayo mabigyan ng tanong na mahirap sagutin na nakaka-intriga, dahil supportan po natin siya because siya po ang ating bagong Miss Universe Philippines na. May gusto ka pa bang ihabol, Gerard, bago tayo magsara ng ating tindahan? Hindi, parang nakakatuwa lang, Tito Norman, na parang kahit nga may pandemya, parang naitawid yung Miss Universe Philippines na sobrang ang tagal-tagal na inintay itong pagkakataon na to na makoronahan yung first ever. At parang yun nga, ang daming naging balakid or parang daming naging hindrances, pero hindi pa rin sila talaga tumigil. At talagang hinanap talaga natin kung sino talaga ang, the best woman to represent the Philippines. Totoo yan. Sa next edition of Miss Universe. Oo. At sabi ko nga, hindi, parang yun nga, sabi ko na fresh face, parang nakakatuwa lang. Ang ganda-ganda niyang tingnan, ang ganda ng pakete. Tsaka sabi ko, naniniwala pa rin ako sa transformations. May igagaling pa siya, may igaganda pa siya, may ibubuga pa siya. Naniniwala ako, kasi Pinay yan eh.
Pinay kasi yan. Totoo naman yun. Totoo naman yun. May nagtatanong nga dito sa atin, kailan daw ba ang susunod na Miss Universe? Well, next year po definitely. Hindi lang po natin Opo. masagot kung what month next year at kung saan ang host city. Pero next year definitely will be then yung next edition ng Miss Universe. Kaya abangan po natin yan. At kung may hahabol ka pa ba, Gerard? Ano na tayo? Magbibigay na tayo ng parting words natin. Hindi ako sanay. Tito, parang kayo na yun sa parting words kasi nasabi ko na yung akin. All right. So, para sa akin po, since Rabia Mateo is now our Miss Universe Philippines 2020, support po natin siya 100% because she's already representing the Filipinos. And kung iba naman po ang sinuportahan nyo before the finals, then it's really time to unite now behind Rabia because national na po ito, hindi naman po ito city or province level na lang eh. Tsaka abangan niyo po kung paano magiging transformation ni Rabia dahil sigurado po ako under the hands of the Miss Universe Philippines organization, ang ganda na magiging transformation talaga ni Rabia. Kaya abangan niyo po si Rabia for next week's episode of Pageantry Norms. She'll be our solo guest in an exclusive one-on-one. And ngayon naman po, lakas pa rin po ng ulan dito kung saan ako nandoon. Mag-ingat po kayo palagi. Stay healthy, stay safe. Lagi niyo po tatandaan na nasa pandemic period pa rin po tayo. Always maintain your physical distancing. Every time you step out of the house and iingat po tayo palagi and make sure you can get a good dinner tonight. Yun lamang po. Maraming salamat for keeping us company this afternoon. And see you again in our next episode of Pageantry Norms next week. Goodbye for now, guys. Maraming you. salamat Bye. po for joining. Thank you, Tito Norman. Ayan. Thank you po. Bye. Yes, nako, ito na tayo. All right, nag-end na bang broadcast natin?